our channel! Magmumukbang kami ngayon. Sushi naman. Okay? Let's eat! Wow. Ano? Buwan pa alam ka na. Sige. Thank you. Hindi na nako kayo. Ay, so, ay kakat ko. Ano lang? Ano itong kailangan niya? Ano ako dyan? Kasi malong rod, di ba? Sarap guys. Dito pa naman si Ate sa ano piraso. No. Piraso, ba? Ano yun? Hindi ko lang ang ito eh. Sarap. Lasang sushi. Alam siya. Pipi-15 kita ko niya. Sila. Ganda nyo rin. Kabot ni Boy ito lang. Iba't Oo, kasi kinamit siya na. Ito. After ito na siya i-shout out. Kailan ko man pag nagkaon ako sa Korean, tablet. Ano to, pepino? Mm-mm.
number. 32. Ang dami naman na. Lagay namin ka. Ay, ito na rin sa Ano yun? Cheese? Mayo. Excuse me. Kaya yung istorya niya ano ni Joven. Wala, kung ano-ano lang. Saglit lang nagaling siya. Sabihin niya, si Tuna. Hindi man lang ng alok ka. So ito, busy. Ano, busy pa. Ah, cheese. Bigla ko na kasi. Doon pa sa kaon ko. And then, na-try nyo na ba? Busy kami. Ito yung ublong dapat ang kapangahan. Kaso dyan lang natin. Lang sa mayonnaise.
Hi guys! Thank you for watching! Salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa channel namin. Sana hindi kayo magsawa. Thank you! Please like and share. And please subscribe sa mga hindi pa. Shoutout nga po pala kay Ate Jeneline Ortega po. Jeneline Ortega. Sa kanya namin in-order itong sushi. Naubos na.